Good morning! Ako na yata yun. Wait lang mga ma'am siya. Nandito tayo sa ating favorite store na kainan. Kukunin ko lang. Kukunin ko lang ang ating food. So, nagutom tayo kaya kakain muna tayo mga marites. Oh, thank you. Wow. While I'm waiting for my flight, I mean for the airplane, samahan niyo muna ako mga moms. Sino pang gising dyan? Parang wala nang gising. Thank you sa mga nakapanood kanina sa live, sa concert, live concert sa live ni Bembem TV with JMB. Mga moms, alam nyo ba, bago ako umalis dito sa Cebu, meron akong ginawa. Sa abangan ninyo, i-upload ko siya tomorrow. Kaloka. Ewan ko kung maluloka kayo, basta ako naloka. Naloka lang din ako. Pero, a very good experience. Kamusta kayo? Good morning. Sino pa mga gising? Ito may Mama Arlen who's watching. Hi. And gusto rin namin mag-thank you. Gusto ko pala mag-thank you personally. First, sa mahal na Santo Niño, no, sa pag-guide sa amin sa pagpunta dito sa Cebu. Are you Resto Bar for inviting us? To my friend, Brian Roy, alam mo naman. Thank you so much. And the rest of the gang of SC, maraming salamat. Most especially, dun sa mga taong nagpunta sa two nights show namin. Oh, galing. Akala mo talaga Regine Velasquez yung mga boses naman. Kaya naging 2 nights show, no? So, gusto namin mag-thank you talaga sa inyo. Thank you so much sa mga sumuporta, sa mga nagpunta, sa mga bagong friends, no? Maraming salamat. Sa mga bagong kwento na aming babaunin for the year 2024 dito sa Cebu, maraming salamat. Questioning me, bakit ako nag-solo? Kasi pupunta po ako ng Vietnam kasama ng road trippers this coming 24 until 29, no? Then sila Brenda will go back to CDO 22 ng gabi. 22 ng gabi. So, yun. Gustuin ko ba mag-stay pa sana ng isa pang araw na iayos ko na yung ticket. Anyway, masaya pa rin naman ako kasi yung mga gusto kong puntahan dito sa Cebu na punta ako. Yung mga gusto kong nagawa ko. At mas maraming bonus kasi may mga bago tayo nakilalang kaibigan na dito sa Cebu. Maraming salamat po. Sana dumami pa kayo. Sana lumago pa tayo. Maraming salamat talaga. Tapos naiwanan ko po yung tinapay, yung cake kanina. Sabi ko babaunin ko yun. Michelle Tibio, go home ka na naman. Yes, Kikay Oxera. Sana nasagot ko Virginia Rivas, no? Menchi Baila Tabunan Bunyal. Cebu to Hasaan. Ano lang, 12 hours. Yung Roro. Yes. Ang dami pang gising Sino mga gising pa dyan na mga nasa ibang mga taga-Saudi siguro nandyan. Gising kayo mga yan. From Saudi. Uy, Michelle, thank you sa 10 stars. I love you. Yes, I'm going back to Manila.
Kasi kasama ko ang road trippers this coming 24 to 29 going to Hanoi, Vietnam. So kung may mga Pinoy out there na nasa Vietnam, PM me now para ma-set na natin kung saan tayo pwede magkita. May pogi. Pero ayoko na kumain, nabusog na ako. So kakain na ako kasi para pagbaba ko mamaya ng aeroplano, diretso na ako ng Antipolo. Eh, ang brother ko ay dadalaw daw kay mother. So, sabi ko, very good. That's the reason why hindi ako sumama sa kanila sa Tops para mag-dinner. Nasa Tops sila, Jenski. I don't know ngayon kung nasa na sila. Pero kasi kanina, they are requesting na sa massage. Kasi nga, sakit. Actually, kahit ako, sakit na katawan ko. Pero niya wala naman. Kaya lang kasi ngayon yung ticket ko, 21. Pero kung gusto mong 22 ako, pwede mo naman bayaran yung magiging ticket ko. Walang problema. Hi, Mama Ana, Nanay. Ito may Nanay Grantisa, guys. Please do follow them. The International Marites. Sila Ate Jenkel, may Nanay Grantisa, TG Heart, who else? And the rest of the gang. Basta follow natin sila lahat. Everyone who's watching with me, who's watching right now, na may mga page, okay, mahiya. Nandito na ako sa airport na, pabiyahe na ako ng Manila. Papasok ka na ba ng work? Uy, may 100. Wala, may party start. Activate na ang stars party. 4 minutes lang yan. May mga free stars tayo. Tigti $10. $10. Tigti 10 stars po. So, baka naman. Nay, kain tayo, Nay. Dahil lipstick ko, hindi nabubura. Iniiwasan niyo yung spaghetti. Nakita ko yung mga comment. Stress ka ba talaga? Why? Yun na tayo nagchichismisan. Sana na one time, pag nagpagbakasyon ka ng Pilipinas, makapunta ka rin ng Cebu, sama ka sa, syempre sa Cagayan de Oro, makapunta ka ng Surigao, Palawan, Boracay. Tapos 5 years ka na naman bago uwi ng Pilipinas. Kasi magiging busy ka na naman. Yes, naman na. Hala! Meron na ako 261 stars. Take care, love you. Kina Ate Rowena. Ayan. Basta everyone, di ba matuloy show nyo sa Butuan? Tuloy yung show sa Butuan. Guys, sidekick lang po ako. Hindi ako yung main artist. Kalmahan natin yan. I know Brenda and Gwen will handle it naman. Kasi kayang-kaya niya yun. Additional na lang po ako doon pagkasama ko. Yes. Oh, ay, Nay. Ano ba yan? Thank you. Nakakapang star naman ang mata. Parang mabusog ako bigla. Thank you, Nay. Princess Saranta, good morning. Punta ako ng Vietnam, Nay. Sasama ako ng road trippers. So, isa na naman po akong pabigat. Kasi gusto rin nila ipa-experience sa akin yung snow. The problem is, sira yung cable car na mag-aakyat dun sa bundok kung saan nandun yung mga snow, kung saan nag-i-snow. Pero malamig daw. So, oh, Nay, I love you. Uy, thank you. Okay na yan, Nay. Mukhang nakikita ko marami ka na binibigyan. Mukhang mahaba-haba na naman ang magiging listahan mo sa tutut. I love you, Nay. Ikaw ra isa diha. Meron namang iba. Hindi naman ako pag mag-isa lang ako din sa airport, parang napaka-creepy naman nun. Tapos walang staff, walang crew, diba? Paano ako sasakay ng aeroplano kung walang piloto? Hindi, seriously, ako lang po talaga sa mga social climber. Yung iba po,
hindi ko alam kung nasa na sila, pero nag-message na sila ng ingat sa akin. Naibot tagal ko. Okay na yan, Nay. I love you. Okay na yan, Nay. Salamat, daghang salamat. Maraming salamat. Iman nagbulag mo. Wait. Medyo hindi ko na nagets yan. Princess Saranta. I love you, Nay. Sana umuwi ko na dito, Nay. Gusto na kita ipagluto ng aking masarap na spaghetti. Patitigam ko sa iyo yung luto ng spaghetti ni Ma'am Shiji. Gusto kong pagluto kita ng dininding. Ano pa ba? Oo nga eh. Si Nanay Grantisa nagbigay. Thank you, Nay. Ba't di kayo magkakasama? Gail kasi ang makakasama ko naman sa pag-uwi ko ng Manila. Pupunta kasi ako ng nagbuwag Muglakaw. Kasi nga, pupunta po ako ng Vietnam kasama ng mga high school batchmate ko. Ngayon, sila Brenda, babalik ng Cagayan de Oro kasi may show ng 26. Munggo at Gigi, mag-ingat sila. I love you, I love you too. Bawal ka na diba sa Munggo? Bawal na tayo sa Munggo eh. Huwag ka na magmunggo. Kaya lang, sarap kasi ng bawal, no? Kaya po ako uwi. Kasi, sinama po ako ng mga high school batchmate ko. Which is the road trippers. Thank you, Ate Venus. I love you. Once again, for the information of all departing passengers of PR285 bound from Manila, please be advised that the boarding assignment has been changed. 2:30 pa naman ako. To avoid further flight. Ay, talaga ba, Nay? Sa Hanoi kami, sa Hanoi nila. Tapos pinakita na nila itinerary sa akin. Actually, ayoko talaga sana sumama, Nay, promise. Kasi, wala naman talaga akong budget. Sagulit lang ako, nabilihan na nila akong ticket. So, alam nga naman hindi ko tanggapin, nakakaya naman na magkano yung nagastos. Sa Hanoi. And, ano ba yun? Magkukruse daw kami, magkukruse. Basta pupunta kami dun sa, bago yung mountain na may nag-i-snow sa baba. Kaya nga po ko uwi kasi sobrang thankful lang din ako because yung mga set of friends ko like iba yung love and appreciation and the affection of yung friendship na meron kami ng road trippers, iba sa social climber, iba dun sa gym team ko na alam kong nagtatampo na sa akin kasi pag nasa Manila ako, hindi rin ako nakakadalo sa kanila madalas. And I also may mga anak-anakan na nakasupport din sa akin. Nagre-report, nag-aalaga ng bahay. Yun. So, kaya sobrang thankful lang ako. And napakaraming kagaya ninyo na from being a followers na naging friends na hindi lang dahil nagbibigay ng stars. It's because you embrace us, tapos you welcome us to your life. Kaya nakakatuwa na ang dami mong nakikilalang mga tao. Alam mo, kahit dito sa Cebu, Nay, ang daming mga bagong friends na nakilala. Hindi dahil nagbigay sila ng tip. It's because merong purpose
Basta na eh. Grabe yung iyak ko noon nakilala ko siya. Yung nakilala ko yung iba, yung mga mag-aasawa, yung mga magkakarelasyon na may mga nakausap kasi ako dito na magkakalayo yung gap ng age nila, pero kahit maraming may ayaw dun sa relasyon nila, they still fight for their love. Kaya sabi ko, sarap talaga ulit na in love. Kaya sabi ko, kung meron ako, pero tayo Cebuano, pero ako, grabe yung chorizo. Hindi ko naabutan, nabisit ako, wala ko na akong na chorizo. Yun nga, yun yung nakakataba ng puso na kahit saan pa tayo nagsimula at paano pa tayo nagsimula, at least, di ba, we still keep in touch na parang wala nagbago. Kahit tinitest na tayo, di ba? Kahit sinusubukan na tayo, di ba? Correct. Sa Ate Jenkil. Hi, Ate Clea. Kaya yun, sabi ko. Tapos babalik din ako agad ng hinaguan kasi nagpaplano kami ni Brenda na ayusin yung may mga maraming dumarating na mga blessings of show, may mga trabaho. So habang hindi pa hinihingal si Marimar, go lang ako ng go, no? Tanggap ako ng tanggap. Actually na kay Brenda naman yung final decision. So yun, then we are planning na magkaroon ng Valentine's show sa Hinaguan. So I was thinking of performing yung ibang mga social climber squad. Maggagawa kami ng stage, ng decor for Valentine's season na for the month of February. Oh, I love you. Thank you, Nay. Soon. Ayoko na muna mga ako. Naghahanap pa tayo ng mga pupunta ng Florida. Parang sa ganun. Makikisabay na lang tayo. I love you, Nay. O, diba? Yung t-shirt ko, akala ko magsinulog pa kayo. Sila po magsisinulog pa. Mag-stay sila rito until 22. So, 21 pa lang ngayon. Hanggang bukas sila dito ng gabi. Kasi gabi yung barko nila. Ako ang uuwi na. Unless pwede mo akong pigilan ngayon, lalabas ako ulit. Hindi mo ako bagong ticket. Nakapunta na po ako sa FYI po. Nakapunta na ako ng Basilica. And iniyak ko na lahat. Iniyak na ako, nilabas ko na. No? Yung mga paunti-unti kong nararamdamang bigat, iniiyak ko na, nilalabas ko na. Para na sa ganun, mas malaya kong lilipad, mas malaya kang, di ba, mawawala yung mga mga agam-agam mo, yung mga pag-iisip mo. Malaking tulong kasi nakakapag-isip ka ng mga fresh ideas, di ba, yung mga bagong gusto mong gawin. Lynn Nunez, hello, Chrissy Gonzing. Shoutout naman sa auntie ko from Japan, Maria. Ayan na naman tayo eh. Jaspier Paragas eh. Shoutout sa Fukiko clan. Yes, Annalisa Organo. 1 o'clock na. So hanggang 1:30. Kailangan 1:30. Ay hindi, nakapag-check in ako ng 1:30. So kailangan 1:30. Nandun na ako sa gate. Thank you, Ma'am Lina Bautista. I love you. Ma'am Lina, thank you so much sa pasalubong. Siguro makikita ko na siya, matatanggap ko na yung bigay mo pag uwi ko po ng Hinaguan sa 31. So, please tell them na lang sino po yung mag-o-open nung box. I think si Brenda kasi yun eh. Si Brenda mag-open ng box. Thank you so much. I love you. Charles Angel. Kakaiba yung ang nila dito, spaghetti nila dito.
maputla yung color. Pero, yung lasa, ganun pa rin. Mary Alquisola, thank you Ate Jocelyn Gadot from Tagum City, Palanglong. Namimiss ko na rin bumalik ng Davao. Correct. Ano man yung nararamdaman mo, iiyak mo lang. So yun. Kasi po kaya po ko uwi na Manila kasi po pumunta po kami sa Vietnam kasama ng road trippers. Mga mams, abangan nyo talaga. Walang nguya-nguya sa spag. Oo, spaghetti yan, no. Kailangan buo ko rin siyang ilalabas. Tawag dito mga mams, abangan nyo i-upload ko bukas ng umaga. Tapos, may gwapo. Nung i-upload ko sa YouTube, kung paano ako nakarating dito sa airport. Kung ano yung experience na ginawa ko. Kakaibang experience na ginawa ko dito sa Cebu. Going to airport. Basta yun na yun. Nay, thank you so much, Nay, sa stars. Sa 2007 stars, I love you. Pasalubong from Vietnam, ha. Sinama nga lang ako doon. Sinama lang ako, nilibre lang ako. Hindi ko alam kung kakasya yung 2,000 pocket money. Sabi ko, baka magwa-water therapy ako sa Vietnam. Sila Brenda, hindi ko alam kung nasa bahay na sila. Pero kasi nung umalis ako, wala pa sila. Nasa tops pa sila. 24 pa daw sila manguliin. Di 24. Basta ako nakabiyahe na ako. Ay sus. Ano ba yung J at Ibel? May pinatago ka ba? Parang kailangan, obligado akong ibigay sa iyo yung gusto mo. Thank you, Mami Lina. I love you. But parang obligado ako na bigyan kita ng ang pasalubong. Chocolate syrup. And the ice cream. Di naman joke lang. Kasi pagkakaisos mo, believe me, kung ako lang, ayoko naman talaga sumama kasi nga, expense na naman. FYI, last December, kung ano yung ginawa ko noong December sa mga videos and vlogs ko, sasahurin ko ngayong January. Wala po ako sasahurin ngayong January. Maniwala ka sa hindi. Why? Nasa Manila ako. And kapag nasa Manila ako at medyo malayo ako sa grupo, sa social climber, ang baba talaga ng pasok ng ano ko. Ang baba ng analytics ko, ang baba ng views, ang baba lahat negative. I don't have to explain everything, pero parang naano lang ako dun sa the way you commented. Ay sus, diba? Hindi sa lahat. Sabi nga, si Brenda ka, buwabagsak ng halos 70% ng income niya simula noon. Ako pa ba? Ako pa kaya? Virginia Ribas, oo daw, bukas yata, alam ko. Pero alam ko hindi ko alam. Hindi ko na alam kung pupunta sila para manood. Pero yung kasi gusto talaga ni Brenda manood. Yung gaya ng dati. Kaya lang kasi, sobrang dami ng tao daw ngayon. Parang triple nung last year. So, meaning, mas crowded siya, mas siksikan. Ako hindi na ako para doon. Makapagsimba lang ako sa Basilica, makita ko siya, okay na ako.
kung makikipagsiksikan ako para doon sa parade, okay naman na yung nalapitan ko siya. Hina, diba? Ang hina. Imagine magkano pamasahe na nabili nila. 20 back and forth John. 20,000 back and forth. Ticket. Paano pa yung tour namin? Paano pa yung hotel? Paano pa yung pagkain? Sige nga. Kahit kumputan mo ko ngayon, sabihin mo nang kailangan meron akong 40,000, 50,000. Panoorin mo yung video ko from December 1 to December 31. Tingnan mo kung aabot. Malaki kasi price ng 3M dati na sorry go enjoy your Vietnam. Thank you, Ate Macy Macy! I love you. Feeling ko hindi lang dahil sa presyo, sa price. Pero di ba dapat more like you're doing it kasi kasi ano siya eh. Kasi ginagawa mo siya hindi para lang sa well, hindi naman ako hypocrite pero di ba dapat gawin natin siya. It's because of Viva Pit Senior. I mean sa Senior Santo Niño. Oo nga, Ate Macy nakakatuwa. Sana maraming sales. Sana nagkatip din si JMD. Nanonood ako kagabi kaya lang humihina yung signal. Saraki ka nalang babaw. Oo nga, iba saya wala kasi yun din yung gusto namin. Actually, yun nga yung sinasabi ni Brenda. Gusto niya ring masana yung mga taong pumupunta sa hinaguan na wag lang because of her. Wag lang because of Brenda, kaya kayo pupunta ron. Punta rin kayo kasi masarap yung food, masarap tumamay. Because of the place. Not just because of her. Yun yung gusto niyang mangyari talaga. Na sana kahit wala ako, tinatangkilik siya ng mga tao. Parang si Jollibee, wala naman dito laging mascot na Jollibee. Pero, diba, kaya sila pupunta kasi masarap, mura, diba? Makita tayo flight ko bukas. Ramonic Gonzales. Pag sure ba? Hindi nga ako bukas. 24 to 29 pa. 24 to 29 para Monique. Bigay mo na sa akin yung mga Vietnamese money mo na hindi mo na magagamit. Arbor na yung souvenir, gawin kong collection. Thank you, Ate Macy Macy. I love you. Di ba mauuna ka, sabi ko sa'yo, parang ang balik mo yata. Kailan ba balik mo? 24? Ako naman, yun ang alis namin. 24 ng gabi alis namin. Dadating kami ron ng 25 ng madaling araw, alas 2. Tapos, diretso na kami ng Hanoi. Nag-private, nag-limousine. Limousine ba yun? Sa private, hindi siya limousine. Basta yung malaki rin siya sasakyan, just like sa Thailand, na nag-Thailand kami. Shamanic Almodovar. Going to Manila muna, then 24th, kita-kita kami ng mga road trippers going to Vietnam. Balik ako sa Hinaguan 31. Sinabi ko talaga yan. Actually, may ticket naman na ako, so no worries. I have to visit mama lang first. Kaya ako 20 rin dating ko eh. So, pagdating ko na Manila na 29, diretsong bahay, kinabukasan dalaw kay mama, mag-ayos ng bahay, kung ano pa yung pwede ko mabitbit from Manila to yung iba kong costume na ibibigay ko na kay Melmar. Actually, ibang wig na kailangan ko. Kasi yung Marimar ko, ito lang original na buhok ko ginagamit. So, gusto kong gumamit ang pang Marimar na hair. Ganun. Yung mga anak-anakan ko po. Kung sino yung mga nagbabantay kay mama before. Kung sino yung... Isa sila yung mga pinagkakatiwalaan ko ron. Sila naglilinis ng bahay lagi. Nagtitirik sila ng kandila everyday for mama sa altar. So at least hindi natitengga yung bahay. Okay lang naman kahit magbayad. Magkano lang naman yung bill ng tubig ko. Minimum lang siya ng 100. Di naman sila rin naliligo. Pag matubi ng mga bedsheet tsaka cortina, automatic, nalalabahan na nila. That's it. At least alam ko yung bahay ko, may nakatira, may nagbabantay, diba? At wala silang sahod sa akin.
Yung wifi, nakikigamit sila ng wifi kasi nga para sa klase nila, sa school nila. So, sa mga ganong bagay, at least nakakatulong tayo to them. Diba? Kasi natutulungan din naman nila ako. Ganun lang yun. May, hindi po. Galing ng lips ko, oh, tumatagos. Sino mga nandito sa Cebu ngayon? Christina Joy Borlagdan. Hi! Ang flight ko is 2:30. So, bago mag-4, nandun na ako sa Manila. So, bago magliwanag, nandun ako sa Antipolo. Because my brother will go there also. Kasi daw po, gusto niyang dumalaw kay mama. Sabi ko, very good. Christina Joy Borlagdan. Thank you. LB John D. Hello. Mga moms, help me. Sa mga gusto magpabook ng ticket, ay, pwede na kayo sa akin. Beke na may. Hey, ganun. Love the birthday ni Gio. Yes, that will be by February. Paano? February, may mga ganap si feeling ko March na sila magkikita kasi may Marinduque. Ay, March ba or February ang Marinduque? Ay, Marinduque. Good morning. Calling the attention of Asian passenger. The speed April Rose Joy. Please receive the pay. Once again, calling the attention of Asian passenger. The speed April Rose Joy. Please receive the pay. Thank you. $130. Hala. May 1 o'clock na. Wait lang, baka maiwan ako na naman ng aeroplano.